Ay mga Kalingap, dito po si Rose Ann. At ito, kamusta ka na Rose Ann? Ayos. Madaming bash ba sa'yo nung nakaraang vlog natin? Pero ano yung nasa mukha mo? Ano yun? Prapag. Pero alam namin yung mga sinabi sinabi mo sa chat doon sa kay Ate Rena. Gaano ba totoo yung pangyayari sa iyo kaya ka napunta sa ganyang kalagayan? Sa nangyari po sa akin. Ano bang nangyari? Naabuso ka ba? Napagsamantalahan ka ba? Ano nangyayari sa'yo? Yung bata pa po ako. Kaya po hindi ako nakapagtapos mag-aral. Kasi ayaw ko umuwi sa amin kasi kaya nga po takot ako kay Papa. Takot ka kay Papa mo? Anong klaseng pang-abuso ba yung inabuso yung pagkababae? Pang ganon? Kailan pa? Bakit hindi ka nagsumbong? Kasi po, nasaktan niya daw si mama. Saktan? So 19 years old, ano ka nakapag-asawa? 18. Tapos nagkaanak ka na. Ngayon 19 years old. Anong ginagawa mo ngayon? Kasi kasi po sa bahay niya. Naglalaba. Tatrabaho ka ba? Nag-aaral? Nag-aaral. Kamusta yung pag-aaral mo? Ayos lang naman. Yung mga kamusta yung pag-aaral mo? Hindi ka pa natigil? Wala ka pang anak? Okay man po. Wala ka bang mga award na nakuha? Meron. Anong award yun? Pinakamataas na award? With High honor. So ibig sabihin, talino ka? Last year. Last year lang? Sa sayang, high honor, sayang yung katalinuhan mo na punta ka sa ganyan. Pero hindi kita masisisi kasi may pinagdaanan ka. So yun din yung tinatago mo sa amin. May nagkalakas ka ng loob na sabihin. Kakampi kami. Dapat magkaroon tayo ng, kapag kaganyang case, dapat may action yan. Kasi ang gusto mo ay i-report natin. Po kasi naulit naman din po kapag nagiinom sila Papa po doon, tapos may mga kasama po doon. So, naulit. Pag nagagalit po na kapag sinumbong ko po, tapos sinabi ko yung kay Terena po. Inulit niya. Hindi po, galit siya. Tapos, kasabi-sabi kong papatayin daw po ako. Kahit pa daw po na makakulong siya. Kailangan may action yan. Kaganyan. Dapat mai-report natin. Ganyan yung sitwasyon mo. Kasi nakaraan, punta kami dun sa, di ba nag-vlog tayo. Ang daming mga lasing sa likod. Ano yun? Mga nanliligaw, Nanliligaw daw po. Pero mga lasing. Dami sila, hindi lang siguro mga nasa, I think mga nasa 4 yung nakita ko. Madami. Mga manliligaw mo, mga lasing doon sa lugar.
Grabe kasi yung lugar. Kami, mag-a-assist sa'yo. Yan ang dapat mong gawin. At, ano nga yung sitwasyon sa bahay? Okay lang. Ha? Okay lang naman po. Paano okay? Andun pa yung mga lasing. Nung nakaraang araw po, nagpunta doon. Anong ginawa? Tapos nagbabalik na naman daw po, sabi na manliligaw daw po. Tapos sabi ko na, hindi naman po ako nagpapaligaw kasi sabi ko pag-aaral yung noon ako. Tapos tinanong ko sila pa kung sino nagpapunta. Sabi naman po ni Papa, hindi naman daw po. Teka lang. Kailangan muna natin paalamin yan sa kinakaukulan yung case mo. Kasi hindi yan basta-basta. So yun nangyari yun, mga anong edad ka? 6 years old. Napaka pa. So hanggang ilang taon ka nangyari? 13. Simula nung hindi na po kung niya ginalaw nung andun na ako sa Benson, yung pinagpaparal na sa aking kagawan. Tapos ngayon, mag-aral ka doon ka nakakapag-asawa. Hindi na to yung pag-aral mo. Sayang din. Pero kailangan malaman ng kasi tuloy-tuloy lang yan kailangan malaman ng kinakaukulan. Saan tayo mag-start? Start siguro tayo sa kapitan. May na naapektuhan ka nung yung bata ka, na abuso ka, so tayo naging pasaway ka, parang ganon yung nangyari sa'yo. Karoon ka ng boyfriend, asawa, kumbaga diretso asawa na, ganon tapos ngayon nagkahiwalay kayo ng asawa mo, balik ka dito para yung magulang mo walang trabaho, di ba? At paano kayo nabubuhay doon? Sa magulang ko lang po, support nila din. Kaso, panay lang po, medyo may sinasabi na nabalikan pa yung nakaraan. Laging sinisisi. Pag-uwi ko dyan okay lang sa kanila. Sabi naman nila kapag nag-away kami, kung may anak man ako, umuwi ako sa kanila. Umuwi nga po ako, pero imbis na ako yung nila, lalo pa nila ako. Paano lalong Hindi comfort ko ba? Hindi naman comfort yung gawa nila. Anong ginagawa? Sa akin dapat na papalayasin pa. Parang pinapalayas ka magulang mo. Kasi tayo nagkakaintindihan. Pero yung isabi mo sa amin, kailangan may action yun. Kailangan legal action, tinatawag. Yan na po sabi ko kung pero rin ako. Oo. Paano ko na sana kasi po tinanong niya ako kung ano daw po ang dapat gawin ko. Pag-bladder ko daw tulong. Na po kasi pag nakakainom nga po, diyan po lumalabas yung niya. Pag nagagalit po, tapos ayaw niya po nang may pagsasabihan po siya. Okay. Kamusta yung baby mo? Okay. May gatas pa ba siya o ano? Okay. Ano na lang pagkain ng anak mo? Baby mo? Nakuhain ko yung kanin. Mga kanin na lang. Kakain ko siya. Kasi yun, ibigay tayo ng para sa baby mo. Yung para sa baby mo. Tapos
lagi kang mag-pray. TSTs lang. Ano. So, kailangan action na dun sa latter ha. So, upload ko to after nung latter. Ha? Kaya mo ba? Para malinaw kayo, mag-open ka na dun. Kasi kilala mo man si Kap. I-open mo yung lahat. Kakampi mo man yun. Kakampi natin yun. Sige, at sobrang ulan. Ano lang, pray lang. Pakatatag ka. Lagi lang mag-pray. Rose lang. Ay mga kalingap, at sama-sama po nating i-pray yung case po ni Rose Anak. Medyo maselan po yung case niya. At kailangan po ng panalangin. At suporta po para dun sa bata. Especially moral support. At karagdagan din ng financial. Salamat po sa panonood. Pray po natin na maging maayos yung kalagayan ng bata. At yung ano. At salamat mga kalingap. God bless po sa lahat. Palaging malalapitan nyo, walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin. Yan si Kalingap, kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting kaibigan nyo. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangulila. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayaw mga kalingap, tumulong po. And today po yan si siya ang kaibigan nyo.